be happy. Shalala. Feeling good? Just smile. Hi guys, it's me Bet and ngayon maglilinis tayo ng kotse. And ito yung mga gagamitin natin. Yan, hinanda ko na. Una is itong shampoo ng sasakyan yan. Mura lang to kasi DIY. Pangalawa is yung ito. And ito guys, yung spray pampashine sa loob ng sasakyan. Mag-overall wash tayo guys, or overall cleaning ng car. Kaya kailangan natin nito. Ang uunahin kong linisan yung loob muna. Alisin ko ng dirt dyan sa loob. And next is ito guys, tire block para dun sa tire. And ito, pero ito yung gamit ko, pero may mas best pa dito, yung transparent. Ito kasi hindi ito transparent And next naman natin is kunin ko lang is ito siya. May mga maliliit kasi na scratches sa sasakyan and kailangang linisan. Nilagay ko siya dito para madali na lang ilagay. And ito naman para sa loob ng sasakyan pag magpapahid ng ganito, mag-spray ng ganyan. Next is ito, sponge. Itong isa para sa tire. And ito, tabasa na siya, pang shampoo ng sasakyan. Ito kasi tuyo, pang tire. And ito guys, yung pampatuyo ng sasakyan, pampunas na pampatuyo. Rubber siya para pag sinampoo at hinugasan, matutuyo siya agad. So ayun nga, tanggalin na natin. Yan, alisin ko muna ng laman. Ayan. Saan ko ba ipapatong? Dito na lang. Yung hindi siya mababasa. Sige, dito ka na lang siya ipapatong. Yan, andyan. And ito din, alisin natin. Ayan, box ng face shield. Ito din. Lahat. May candy oh. Oh yeah. And dito din sa may sulok. Yan, pinagbalatan. Ito din. Ayan. Lagay natin dito lahat. Ayan dito. Permit ko to guys. May resibo sa pinagbayaran ko. Ito guys, kailangan yan. Ilagay ko dyan. Kalat pa din. Ayan guys, marami sa sulok.
Ayan, wala na. Ito guys. Dito pa rin yan. Ayun o. Yan. Kunin natin. Ayan guys. Wala na. And tapos na natin kunin yung mga kalat. Ngayon, pusan ko ng sprayhan ng pampashine. Ito yun guys. Yan. Yan guys, yung alikabok niya yun. Meron at meron pa rin yung alikabok niya sa ibabaw guys. Ganon din po yung gagawin natin sa lahat. Ngayon, ang susunod naman is ito, yung ng sasakyan. Yan, yung apakan. Alisin natin yan. Ganyan yung pag-alis guys, oh. Nakaganyan, di ba? Pati ganun nyo. Para hindi na mahulog yung ibang alikabok. Ganyan. Yan. Saan naman natin ito ilalagay? Dito siya guys. Ayun. Gawin din natin sa kabila. Oh my god. Oh yeah. Kapagod na. Ito guys. Lain natin. Tsaka ito ulit. Yan. Natupi na. Oh yeah. Ayan. Kuha na natin. Kabila naman. Oops. Meron pa dito. Kalat. Alisin ko lang. Ayan, yan yung kalat. Pati sapatos. And ito guys. Yan. Ayan, nakuha ko na. Oh yeah. Ito guys. Di ba guys kanina tinanggal natin yung nasa ibabaw nito. Pero meron pang kasunod. Ito siya. Yung talaga siya na nakalagay is Fortuner. And yan madumi, alisin natin ulit.
Ganun ulit yung gagawin natin. Sa lahat. Ayan. Lain na lang. Yan siya, guys. Yan natin ulit dyan. And hindi pa ako nakakabili ng vacuum na pwede dito. Yung vacuum talaga siya ng sasakyan. Hindi pa ako nakakabili ng ganun. And ang gagawin ko na lang para malinisan yung dyan, matanggal yung mga alikabok, ibabrush ko na lang siya. Brush ulit ng pintura. Yun na lang kasi yung naiisip kong paraan. And then ito pa, guys, may napansin ako dito. Nakikita nyo ba yan? Dito. Yan. Nakikita ko din na ang dumi niya, guys, no? Hindi ko alam kung paano yan linisan. Yan. Umitim na siya eh. Kasi matagal na din tong sasakyan na to. Kaya, yan, umitim siya sa handle. And di ko alam kung paano talaga siya linisan. Yan, guys, ang itim niya. Oh. Pati din sa kabila. Ayan, mas marumi dito. Mas marumi siya. And guys, pag sa kotse, yung sa dito niya, sa silong niya, chine-check nyo din kung may mga bagay ba na nakabara dyan or mga something na nandyan. Dapat chine-check din yun. And yan, dito sa singit-singit, nag-work siya. Ayan, guys, yan ang dami. Ito, guys, hindi naman ito masyadong karumihan. Kasi dalawa yung nakalagay na yung isa yung rubber. And tignan nyo, guys. And yung isa naman may Fortuner na nakalagay. And ganito siya, guys. Yan. Nag-work siya sa singit-singit. Yan. And ngayon, guys, kakatapos lang natin maglinis ng floor ng sasakyan, 'di ba, mag-brush. And ngayon naman gagamitin ko 'to para sa baba naman. 'Di ba kanina sa door, ngayon sa baba naman yung dito sa may nasasagi ng paa, 'di ba? May alikabok. Diyan, guys, yun yung sinasabi kong mga alikabok na nasasagi ng paa kaya nagkakaganyan. Yan, guys. And pupunasan natin yan lahat. Parang ganun sa ginawa natin sa floor. Sa door. Yan, guys, yung sinasabi ko sa inyo nasasagi ng paa kaya naaalikabukan. And dito, makintab na kasi pinashine na natin gamit yan. And ito. And same din sa gagawin natin dito. Pati doon. Pati dyan. Lahat, guys. Same din dito, guys. Yan. Diyan. Pati dyan din. Pati dito. Sa singit-singit. Para mag-shine. At hindi puro alikabok yan. Puro alikabok yan. Kung may vacuum lang sana ako, edi madali na lang. Diyan, guys, titignan nyo. Ganito siya. Pero may leather na siya sa loob. And pag-uupo ka kasi tutunog, kaya nilagay ko yung ganito. Tutunog siya kasi nagaganyan-ganyan siya yun. Para din hindi makudkod ng kuko. Kaya, ayan, guys, so yung sasabi kong nasasagi ng paa, kaya kailangan nating linisan yan. And doon naman dyan,
Yan, pati doon. Yun, makintab na yung sa may door. Kasi nalinin na punasan ko ng end dito. Ayan guys. Ang kintab na niya. Pati yung ano dyan. Pati yung